Welcome to my vlog. Ito na po yung part 2 ng Bali, New Taipei City. So, ganyan po, kung magagaling po kayo ng Tamsui train station, ay uurong lang kayo doon sa Tamsui Riverside at makikita ninyo yung mga booth ng mga bangka papunta ng Bali at doon po kayo bibili. Ang round trip po ay around 80 NT, balikan na po yon. Kaya po, mas maganda na sa una pa lang ay bumili na kayo ng round trip kung babalik po kayo. So, ito po ang bubungad sa atin. Ito, yung Bali Riverside. So, ito po yung makikita ninyo rito. Ayan, kasi ngayon ay weekend. So, marami pong mga tao ngayon. So, pero pagka pagka weekdays, hindi po yan ganyang karami ang mga tao. So, kung makikita po ninyo, from Tamsui hanggang dito sa Bali, kung yung travel boat ay around 3 to 5 minutes. Yan. So, dito po, katulad ng sinabi natin nung nakaraan, ito ay napaka-friendly para sa mga pet. At pwede kayong magdala rin ng bicycles ninyo kung mahilig kayong mag-cycling. At mayroon din silang for rent na mga bicycles dito. So, ang pupuntahan natin ngayon dito ay yung walkway nila na Rainbow. Dahil halos maraming nagpupunta rito para lang tignan yung walkway na yon. Kasi yun ay napakahaba na walkway na napakaganda naman po dahil pininturahan nila yan ng rainbow colors. So, habang papunta po roon, ito po yung makikita ninyo dito. Ito po yung daan. Ayan. At habang dito sa banda rito sa kanan, ganito ang makikita nyo. Sa kabila naman po ay may mga playground ng mga bata. So, continue po tayo. Papunta po tayo sa Rainbow Walkway. So, kung nagustuhan po ninyo ang video na ito, huwag niyo pong kalimutan na mag-like, mag-comment, share, and subscribe. So, dito po, kung mapapansin ninyo, ayan, napakaraming mga upuan na kung mapapagod ka, ay pwede kang umupo. Ayan, nakikita po ninyo yung playground na yan. So, dito, maraming mauupuan sa mga gilid-gilid kasi nga naglagay sila ng maraming mga benches. So, ayan po, naglalakad pa rin po tayo. Papunta po tayo sa Rainbow Walkway na dinadayong nila rito. So, ayan na po, kung makikita ninyo, ayan na po, bubungad na po sa atin. At napakaganda naman po dahil ito ay, tignan naman nyo, super makulay siya. At iba-iba ang mga kulay niya. Bright colors pa ang mga nilagay nila. At ito ay, to be fair naman, ay mahaba ang kinulayan nila na daan na ito. Kaya kung sa picture, napakaganda nga naman niyang tignan. Yan po ang haba-haba ng nilalakaran. So, hindi lang isang portion, hanggang doon po sa dulo yan. Ang Rainbow Walkway na yan. So, pangalan nito, hindi ka na makikipagsiksikan pagka makipag-picture ka dahil mahaba nga siya. Mahaba ang daanan. At kung makikita ninyo, in fairness naman, dito sa Bali, ang ganda ng landscaping nila. Ayan po, nag-effort po talaga sila na mapaganda yung lugar na to. Way back years, noon, nung nagpunta kami rito, hindi siya ganyan kaganda. Pero ngayon, ay talaga naman na pinaganda nila. So, enjoy po sa panunood. Hanggang po sa umabot po tayo sa dulo. At huwag po ninyong kakalimutan na may part 3 pa po ito. Iyon po ang Bali Old Street. Dadalhin ko naman kayo sa shopping area at makikita ninyo napakaraming mga pagkain na mabibili naman doon. So, antabayanan nyo po yung part 3 nito. Ayan po, kung makikita nga ninyo, ayan ang tagal na nating naglalakad, pero mahaba pa rin itong walkway na ito, itong makulay na walkway na ito. At yun nga, kung nakita ninyo yung
sa right side, mayroong mga duyan pa sila na inilagay. At kung makikita nyo, ang ganda ng Danjang Bridge na yan. Ayan o. Kitang-kita po sa kahit saan sa riverside na yan. From the beginning to the end, makikita mo yung Tanjang Bridge. At dito, ayan na po yung pinakalas ng walkway. Nandito na po tayo sa kalagitnaan. So, yan po yung makikita ninyo. Dito na po matatapos ang part 2 ng vlog na ito. At huwag nyo pong kalimutan na mag-like, comment, shares, and subscribe. At mabuhay po! Thank you for watching!